Hello, magandang umaga kabayan at sa mga tagapakinig dito sa Teleradio DZMM. Okay. Ngayon pong araw na ito, anong malalaman natin, Dr. Paulyn? Ngayon pong araw, ilo-launch natin ang saliva RT-PCR test dito po sa mga Metro Manila laboratory ng Philippine Red Cross. Okay. Ilan ho yung laboratory na yan, Dr. Paulyn? Meron po tayong 3 laboratory dito sa Metro Manila. Kaya po natin mag-process ng 8,000 samples per day. Wow, 8,000 samples per day. Ano po ang gagawin ngayong umaga? Paano yung launching na gagawin? Ang launching po natin is mamayang hapon, 1 p.m. Okay. Sa ating molecular laboratory sa Mandaluyong. At ang mga guests po natin ay ang UP President. Okay. Katuwang po natin ang UP dito sa pagsusuring ginawa natin sa saliva. Okay. And ang University of Illinois, yung ating scientist po na si Diana Ranoa, ay kasama rin po natin mamaya sa launching at katuwang po natin ang University of Illinois via Zoom. Opo. Okay. Okay. Opo. Ang magkano po ang sinasabing mga presyo? 2,000? Opo, ang presyo ng saliva test for now is 2,000. Pero sabi po ni Senator Gordon, ang aming chairman and CEO, pwede pong ibabayan if we get volume. Maramihan, ibig sabihin. Opo, maramihan. Opo, Dr. Paulyn, soon po pwede na rin itong gamitin ng iba pang molecular laboratories sa Pilipinas. Would you recommend na magkaroon po ng price cap itong presyo ng saliva test para hindi naman masamantala itong presyo? Yes, katulad ng ginawa ng DOH sa ating swab test, inaasahan po namin na may price cap rin dito sa saliva RT-PCR. Pero ang intindi po namin, bago makapag-offer ng saliva yung ibang laboratory, ay dapat dumaan sila sa validation test na ginawa ng Red Cross. Opo. So nabanggit niyo po kanina ang ating testing capacity, it's around 8,000 per day. So kapag ito po'y ginamit na rin ng ibang molecular laboratories, maiakyat po natin ang testing capacity into how much po? We have 10 provincial laboratories and ina-expect po namin na kakayanin na mag-test doon ng mga 22,000. So nationwide, we can test 30,000. A day. Pero kung a day, yes, opo. Kung medyo mag-pick up, we can shift yung mga machines na dedicated for the swab gagawing saliva. So here in Metro Manila, ang capacity po natin overall is 22,000 tests per day. Opo. Meron po bang priority dito sa bibigyan ng saliva test? Pwede po ba may mag-walk-in na lang basta sa inyong laboratory or meron tayong mga uunahin na mga sektor? Wala naman pong pinipili as of now. Kaya lang nagka-crowd control po tayo. So mas maigi pong mag-online booking sila sa book1158 at redcross.com. Kung hindi naman po, pwede rin naman mag-walk-in pero ang advice lang namin sa mga walk-in, kung mahaba po ang pila, hindi talaga kayo papapasukin. Kasi limited yung ating number of people inside the collection center. So kailangan, ang mahalaga po ay magpa-register muna online. Mas mabuti pong naka-online booking sila. Kasi sigurado silang makakapasok agad during their scheduled time. Dr. Ubial, sino po ang gumastos na itong proseso na ito sa lahat-lahat? Of course, nung testing po, ang Red Cross po ang gumastos. Wala po kaming nakuhang support from the government. Okay. Wala ho. So, lahat at ang sinasabi ni Senator Gordon, hindi po ang layunin ng Red Cross ay kumita dito. Makikita nyo kung gusto namin kumita, nag-swab test na lang kami kasi medyo mataas ang profit margin doon. Pero hindi po. Gusto namin makatulong sa bansa, gusto namin mapababa ang COVID rate dito. Kaya nag-saliva test po kami kasi nakita po namin sa Amerika, sa University of Illinois, nung nag-umpisa po sila ng saliva test sa campus nila, 2.8% ang positivity rate. Ngayon, naka 1 million tests na sila, wow, bumaba po ng 0.43% ang positivity rate. Yan po ay inaasahan rin natin sana dito sa Pilipinas kung makakapag-test po tayo ng marami, sabayan po at regularly magte-test ang mga tao. Bababa po ang transmission rate natin ng COVID. Doktora, sinasabi po ay ginagamit na ito sa mga airport ng Hong Kong, ng Japan at Singapore? Opo. Sa atin Hong Kong po. Sa atin po. Ay, inaantay pa po natin ang resolution ng IATF. Kung wala pong resolution ng IATF na pwede itong gamitin, swab test pa rin po tayo. Okay. Doktora, maraming salamat po. Good morning. Good morning po. Mabuhay po kayo, kabayan.